Hello po, magluluto po tayo ngayon ng Organic Chicken Tinola. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pakiclick na rin po yung bell para po ma-notify kayo para po sa mga susunod pa pong mga recipe i-upload ko. Pakilike na rin po itong video. Ito po yung mga kailangan natin. Garlic, onion, ginger, tapos gumamit po ako dito ng avocado oil. Magigisa na po tayo. So, unahin po natin dito yung garlic. Tapos po, isasabay na natin dito kagad yung ginger. Ilulutuin po natin to ng kahit mga 1 minuto lang po. Para lumabas yung amoy o yung bango ng ating ginger tsaka garlic. Bago natin nilagay yung onion. Ngayon po, pagkalagay ng onion, so igigisa ulit natin to ng kahit mga ilang minuto lang po hanggang sa magiba yung kulay ng ating onion. Magdadagdag ako pala dito ng avocado oil. Pero konti lang po. Ayoko kasing maraming mantika. Kasi pagka nailagay na natin chicken dito, lalabas pa yung mantika ng chicken. Although hindi siya masyadong mataba yung chicken ko. Tapos isinabay ko na rin dito yung ground pepper. Tsaka ito po yung sekreto ko, yung turmeric powder. Kasi nga po healthy yung lulutuin natin, kaya naglagay ako ng turmeric. Napakasarap po nito. Tapos yung 2 kutsarang patis. Napakabango na po nito. Ngayon po ilalagay na natin yung ating organic chicken. Tapos igigisa natin to. Hayaan natin tong maluto kahit mga 5 minutes lang para kumapit yung lasa nung ginisa natin dun sa chicken, yung patis tsaka yung ibang sangkap po para maglasa. Tatakpan po natin to. Lulutuin natin ng mga 5 minutes. Ngayon po, ilalagay ko na yung ating tubig. So, 8 tasang tubig po yung nilagay ko dito. Tapos, pakukuluin natin ito. Paminsan-minsan po haluin natin to hanggang sa kumulo siya. Ngayon po, ilalagay na natin yung ating Himalayan Salt. Pagkatapos po, tatakpan natin to. Tapos, pakukuluin natin to ng mga 15 minutes. Hanggang sa maluto yung ating chicken. After 15 minutes, ilalagay na po natin yung ating baby spinach. Tapos pakukulin pa natin to kahit mga 2 minutes lang, pwede na po. Organic din po yung nilagay kong spinach dito. Napaka-healthy po nitong tinola kong ito. Ito po yung tinola na walang papaya, walang sayote. Pero nilagay ko po yung spinach tsaka yung mga sahog na ginamit ko dito, talagang healthy. Napakasustansya po nito. Pag ito po yung niluto nyo, panigurado po lalakas yung katawan nyo. Pwede rin po itong panlaban sa virus or sa kahit na anong virus. Dahil sa pamamagitan nito, lalakas yung katawan nyo. Sana po matry nyo itong recipe ito. Napakasarap po nito at napakasustansya. Napakadali pa po niyang lutuhin. Kahit po sa okasyon, pwede nyo rin po itong iserve. Mas masarap po ito habang mainit-init.